Gato sa namin may tulay. Tulay sa naman kami. Ano minto, Erika. Amo ay. Chin-chin. Hey. Sana all marunong magmotor. Tutorial oh. Tapos mga tinuturuan. Professional yan eh. Galing. Professional. Kasi ako tinuruan ako nila. Kaya nga, oo. Tapos tinuturo ko din sa kanya. Kasi ang di marunong sa automatic. Baliktad nga no. Siri ka naman, di marunong nun. Marunong ano na ganun. Kaya ko yan. Oo, kaya mo yan. Try ko drive. Marunong ka? Kasi mas mabagsik yan. Yan po, magandang tanghali po sa inyo mga viewers, to all viewers, to all sponsor Luzon, Visayas at Mindanao. Maayong buntag sa indong tanan. At mga kanina nga naka-uwi ako dito sa bahay mga alas 6 na, mag alas 7. Tapos nag-edit muna ako nung vlog na ginawa ko doon about sa pagluluto doon kila Kuya Nuli. Nakatulog siguro ko noon mga 7:30. Tapos biglang tumawag si Chinchin na pupunta sila sa San Roque kila Kuya Nuli. Tapos ay nagpapasundo sana sa akin sila Chinchin, sila Ate Bidang, kasi mga doon sila Kuya Puloy daw, sabi ni Chinchin. So ako kakauwi ko lang, hindi kita masusundo kasi kakauwi ko nga lang, matutulog pa lang ako. Tapos sabi naman ni Chinchin, okay lang naman daw. Tapos ngayon nandyan na pala sila, kasi nagchat sa akin si Kuya Noli. Sa group chat pala, nandun na sila. Nagising ako kanina naman. Nagising ako mga bandang alas 10 kasi sobrang init. Bumangon na ako. Ay ligo. Ito na. Time check natin. Oras na ba? Time check ay 12:52. At siyempre, yung kasama ko kagabi kahapon na nagtulong doon kay Kuya Noli, dadaanan ko rin kung alam mo gusto rin sumama kasi baka magtampo na din natin inalok ngayon. Kaya pupuntahan ko muna doon sa bahay nila. Ay, ano muna pala, itataas ko muna pala yung harang ng tindahan dito sa kapila, asawa ko. Ay ka muna sa mga viewers ni paring Jason. Tapos ko yung kabila kasi sarado pa dito sa kabila. At malapit na mga major ito. Magpaparade yan. Malapit na magparade. Send dyan. Yo! Chapel ng San Roque.
Yan daw, mag-rides daw. At angkas ko si Mary. Yo. Si Anggi. Driver si Rika. Dato sa namin may tulay. Tulay sa naman kami. Para hindi makakaan. Ano minto, Erika. Ano daw? Ewan ko sa dalawa. Amo ay. Chin-chin. Hey! Ay, lakas ng tao. Sana all marunong magmotor. Anggas na rin kasi si Anggi. Kaya nagpapractice magmotor, oh. Delikado yun. Hawakan mo ba? Wala mo ba? Ay, mababaw na pala yung tubig, oh. Mababaw na. Kaya nang lumusot sa ano, sa puntang bato.
Laglag. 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 Malapit na sila doon sa anong malalim. O, tara, magbangka naman tayo. Tara, magbangka tayo, bangka. Walang mahiraman dyan. Yan ba naman yung trip nito? Kanina rides, ngayon bangka. Hindi ka magbangka daw. Kaya yan, kaya. Di mo kaya kami migdagos. Bilis na rin kang magmotor. Pabalik na. Nakatali yan, nakakadina yan. Amoy! Magbangka eh. Bilis mag-drive nitong. Bilis mag-drive. Bilis mag-drive. Kambing. Ano to eh? Po? Balik daw. Ibog tayo. Anim tayo. Kaya.
Tutorial. Tutorial, galing. Tutorial oh. Galing. Tapos, Ang galing. tinuturuan. Professional yan eh. Galing ah. Hindi kasi ako na yun. Tinuruan ako nila. Kaya nga, kuya. oo. Tapos tinuturo ko din sa kanya. Kasi ang di marunong sa automatic. Baliktad nga no. Kat eh. Oo. Siri ka naman, di marunong nun. Marunong ka nun na ganun. Kaya ko yan. Oh, kaya mo yan. Try ko driver niya. Hindi ka Marunong ka? Kasi mas mabagsik yan. Kaysa dyan. Di clutch yun. Oo. Try ko nga. Wag na. Try ko na. Mas mabagsik yan. Sabay tayo. Oo, kaysa dyan. Magsunay ka kuya. Maraming sigurado. Turuan mo na lang si Anggi. Tapos. Yung preno niya. Dito. Kasi ako nag-preno. Okay. Di ba kuya dito? Oh, wag lang. Huwag yung tuhod ah. Huwag yung tuhod. Wag harap. Ano? Pag dito. Try ko. Sige. Dandan ka lang. Yan. Angkas ka para... Ida yan. Nakadress pa yan. Baka hindi kaya rin ano. Kaya yan. Dandan lang ka. Tapos alisin ko na to. Tapos alisin ko to. Yung tutorial. Oh. May nagaganap na tutorial. Dandan. Dandan. Same lang yan noon. Kaya lang maano yan mag-test. Amoy! Ayaw. Wait lang. Tara. Kung nag-iba ka baka tinalon ni ka. Di sumama si Mary. Sabi ko kung sumama si Mary baka tumalon. Di pa marunong maglangoy. Yung tatlo tumatayo pa dun sa bangka. Ba't namamatay? Ganyan kasi yung Nalulubat? Ay pag umikot, grounded yan. grounded mo. Oo nga, oo nga. Pag gumaganyan, grounded yan. Kasi kuya, pag, di ba lalo na pag para sugot, tapos napupundo siya. Hindi ko isip Ipaayos mo. problema. Baka na kung nahihila, baka may nahilang pa ganyan. Delikado yan. Paayos mo.
Delikado yan pag mga intersection. Oo, minsan mamamatay. May motor, ang likod. Yeah.